Kasing gwapo. Okay, ganda. Na tong upuan, mapaset up na niya, maaasikaso na din si Shunkz. Happy 25 years Shunkz sa April. Pagagandahin ka ni Mylabs, may budget na siya para sa'yo, okay? Salamat sa serbisyo mo, salamat sa safety natin, okay? Sa paggawaan. Bye, Shunkz. Pagbalik mo, ano ka na? Na-modify ka na. Okay. Bye-bye, Shunkz. Bye, Shunkz. Ayan na siya. Aray ko. Bidyoan ta kay story tato ng sura na kang una kag kalad. Before and after. Repair na. Mana dia?
May ulag, no? Pinagbago, wala na bubong eh. Ay na, bubong. Ay na, bubong. Natural ano ang ibaguson. Diyan, wala na bubong ang owner. Ayan na, nabago na siya. Parang ginisend lang din ang bubong. Transform ng itsura. Open na ang likod. Sa owner up 4 liters. Ang internet inop. Linis ng oilo, muntik na maging itim lahat. Ay, namin. Ha? Nalipatan? Ay, mas maganda na ang kulong ko.
Yun ang Mylabs ko. Very, very masipag. Walang bilbil yan. Pero gwapo yan.
Ngayon, kuting-kuting na kita. Coating. Para mas lalong tumibay siya. Masilya yan. Masilya. Prime cut pa to. Ano ang masilya doon? Yung kanina pa ang masilya. Primer yan. Primer ang yellow. At papipinturahan. Ang budget niya dito ay 50k. Katas ng kanyang mp2. Number 38. Magtatanong siya kay Manong Chito kung kailan na mapapalitan ng trapal ang owner kasi nag-aantay pa ng schedule. Ano ko no, darling? Pati ano, salamunaw ka? Wait, abot ko ng tao na. Wala naging feeling naman ng nanay ko. Nga, pati ang mura ko ay katawag ko kayo. May natulog ng tao na. Ganun. Ayan, palbulong ko lang ng boss naman. Para sa kasi.
Sariling sikap lang ni May. Wala na siyang pambayad sa pagpintura. Siya na lang magpipintura. Wala, busy lahat ng mga gumagawa. Tsura niya. Sabi ko darling, ang masilya, buhay pa mga 2 days. Wow, darling, ilang taon? Ha? Pintura na ang tawag yan, di ba? Primer. Primer. Kanina masilya. Ngayon ay primer. Bango ng pintura, nakakaadik. Dahil wala nang budget, sariling sikap na lang. Dapat mapipinturahan to sa expert. Pero di hamak naman na expert naman si Mylabs. Sige, sunod naman ang sa imo naman. Diba, nami mong color. Amo ganina darling ang original na. Ayan na ang color ni siya. Yung color ni siya. Ano na? Maroon? Maroon 5. Yan. Karayo-rayo sang bilya. Good morning. Oo. Dito naman, pipinturahan. Gagawin.
pinturahan at kakabitan ng bagong. Wala kasi tayong pambili na ng bagong mags. Naubos ng pito niya. Ng budget, eh maganda pa naman. Kaya, i-review. Pila nga bakal mo yan, darling? Mapinta mo lang.